sorry ass DJ. Sorry sa paa. Pero ayan na yung mga fish. Yun ang dami nila dun. Ayoko ng feeling ng kinukut-kut yung pa. Okay na, Mi? Our ihaw, girls. Yun, oh. Yun. Lagyan niyo ng uling. Ano? Meron kami dito. Isang ganyan yan. Isang senior ano yan. Lagayan. Uy, naglalagay natin dito. Lalagyan ko uling para ano. Isasalag para isang panyo. Bawal pala dito. Bawal high blood dito. Mga kabayan. Salansang mo po ito. Salat. Isa pa. Patato artist. Uy, ano yung... Wala ko dito ipakit ng ano ko. Daming langgam dun. Mawala.
1, 2, 3. Okay na. Isa pa. Jump shot. Jump shot. 1, 2, 3, go! Okay, isa pa. Jump shot. 1, 3, go! Isa pa. Okay, jump shot. Diesel. Tagal mo naman, Diesel. So, yun na nga guys. Tapos na kami and the time is 9:16. Ang check-out ng overnight dito is 10. Ang check-in is 2 p.m. hanggang 10 in the morning. Yan, may playground din yung mga kids kung pagod na sila. Itong ilang cottage. Ano ata yan eh. 600. Good for 10. Maximum 10 person. Slide for adults and slide for kids. Hindi lang, siguro bagong gawa siya kaya hindi siya masyadong ma-slide para sa amin. Pero kung gusto mo dumulas, gumamit ka ng yung madulas na tela. At magpapapicture daw tong aming mother and aming Sir Emil Jr. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oh, yan na. Thank you. Ipopost ko to sa YouTube. Bahala kayo dyan. Uy, pwede mo po YouTube. Ilang cottage andito sa malapit sa playground. Ito ata gazebo. Walang name. Basta ito, cottage 2 na mayroong video ako sa loob. Maximum of 15 to 20 person. If I'm not mistaken. 2,500 kasama ang video, okay. So, Sampaguita 800 good for 15 person. Gazebo. Titindahan nila. Sari-sari store. Nagsasarado siya ng ano oras sarado niya? 4 p.m. 5 p.m. to 7 p.m. Break time daw nila yun. Tapos yung pool nag-close din ng 5 p.m. 5 or 6 p.m. pa. Kasi cleaning time nila yun. Tapos mag-open ulit ng 7. This is my team. Team of annotator and si Day court deck. Approver. Iniwan ko pala yung damit ko na. Nakasave pala sa lamig. Dito mainit.